2,000 years later. Check 1 2 external mic check. Lite external mic check 1 2. Check 1 2 3. Oh my God! Wow! So wala tayong topic ngayon, kundi ang Lite external mic modification, audio output at video quality. Gabi. What? Yan ang gabi. What the fuck? Pagsapit ng gabi, makikita mo ang gabi. Ginagawa mo. This is it. Pansit on your group. Kasunod natin si NMAX, no? Version 1. Tingnan natin kung baki-baki makaka-overtake siya, no? Woo! Ang lakas ng akin. Walang buwagi. Paano naman? Iniiwan po siya, no? Naiwan siya kasi tumabi siya sa gilid. Ayun si NMAX, oh. Slowly. Traffic ba? Kung traffic dyan, ay hindi naman ma-traffic, so diretso tayo. Kasi kung traffic, doon tayo dadaan, doon kita niyo. Di ba? Traffic, dapat doon na tayo dumaan. So yun nga, no, kung hindi pa kayo nakasubscribe, subscribe tayo sa ating munting channel para makakuha kayo ng idea sa ating motovlogging setup. This is open canal way. Tinawag siyang open canal kasi ang nasa ating right side ay kanal na open. That's why it's open canal. On your grip, mga buddy. This is gripmoto. External mic modification ng Lite. Mic check 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 10. Do it! Just do it! Ang susunod nating modification, Bluetooth intercom and action cam. Iko-connect po natin yan. Kung alam nyo yung palabas na Iron Man, at kung kilala nyo si Jarvis doon, yun ang ating gagayahin. Magkakaroon ng voice record ang action cam sa pamamagitan ng Bluetooth intercom. So kung may maririnig tayong kausap, at kung may kausap tayo sa phone, maririnig ng camera natin. So abangan po ninyo yan. Yan ang ating susunod. Woo! Arif Simulino. Tawid, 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 tawid. Arif Simulino pa tayo. Ang layo pa ng biyahe. 5 4 3 2. Ay nako. Seriously, what the fuck are you doing? Dito ba tayo dadaan? Diretso tayo. So ganito, no? Yun nga, no? Susunod nating modification is Bluetooth intercom. I-connect natin sa camera. So open visor check 1 2 3. Abangan nyo po. So kung hindi pa kayo nakasubscribe dyan, pa-subscribe naman sa ating munting channel. This is gripmoto. On your grip. Stop it.
Get some help. So wala pa tayong idea kung ano yung output ng ating ginawa. Sinalpak lang natin to. Tingnan natin sa editing kung maganda. Molino Boulevard corner sa Poti Paliparan Road. No! God, please, no! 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 Pagdating dyan sa Danghari Road, tingnan natin kung maganda ang pick up ng sound. Magsasalita tayo habang naka open visor check at saka close visor check kung maganda yung voice, kung makikita or makukuha ba yung wind noise, which is yun ang dapat nating iiwasan pag nagbablog, yung hangin, para clear ang ating boses. So abangan natin yan mamaya. Lapit na tayo sa Danghari Road. Uulitin ko lang, wala pa tayong idea kung ano ang kahinatnan sa ating vlog na to or ano ang output, kasi tinesting ko lang siya na nakahawak lang at ginawakan ko lang yung mic at hindi nakakabit sa helmet. So ito, sinet up ko yung mic malapit lang sa bibig ko at saka inipit ko lang at tingnan natin kung maganda. So ito yung skyway ng Molino Paliparan Road. Skyway, sorry, flyover pala. So dito na tayo sa Danghari. Woo! Tiga on your grip, gripmoto. Bilis, pasok. Open visor check, sobrang hangin, tingnan natin kung maganda ang resulta. Woo! Takbo natin 90. Sobrang hangin, mga buddy. Tingnan natin kung maganda ang pick up. Oh my God! Open visor check, 1, 2, 3. So kung okay to, mag-vlog tayo ng nakaganda na ang setup. So abangan ulit ang ating next upload para sa Bluetooth intercom na nakakonect sa action cam. At iba-vlog natin kung gumagana ba. So kung marami tayong naririnig na wind noise, itatago natin yung mic, iipit natin sa padding ng helmet. Ito kasi nilagay ko lang sinabit ko lang para meron tayong pagbabasihan kung gaano kalakas ang wind noise kung dyan lang siya nakalagay.